Madalas sa ating panahon, mayroon tayong mga plano at hakbang na kailangan nating gawin upang magtagumpay sa buhay. Sa negosyo man, trabaho o pamilya, mahalaga ang tamang desisyon at aksyon. Ngunit may mga pagkakataon din na sa kabila ng ating mga plano, kailangan nating sumunod sa mas mataas na plano ang plano ng Diyos. Katulad ng isang tao na nagtitiwala sa kanyang mga magulang o kaibigan sa paggawa ng mga desisyon para sa kanya, ang ating buhay ay mas magiging magaang kung magtitiwala tayo sa plano ng Diyos. Sa aklat ni Ruth, Kabanata 3, makikita natin ang proseso nang pagkilos ng Diyos sa buhay ni Ruth, Naomi at Boaz, sa pamamagitan ng kanilang pagtitiwala at pagsunod sa tamang panahon at pagkilala sa tamang tao, mapangyayari ang plano ng Diyos sa ating buhay. Ating sisilipin ang bawat talata ng kabanata upang mas makita ang mga mahalagang prinsipyo sa kanilang karanasan. Ang paksa natin ngayon ay mula sa chapter 3 talatang 1 hanggang 18. Ito ay aking binigyan ng titulong Ang mga Mana ng Palataya sa Gitna ng Plano ng Diyos. Mayroon tayong mga ilang mahalagang points ang pinakikita sa atin ng ating teksto. At ang first na mahalagang point ay pinakikita sa mga verses 1 and 2. Ang panukala ni Naomi. Verse 1. Isang araw ay kinausap ni Naomi si Ruth. Sabi niya, Anak, kailangan ihanap kita ng magiging asawa upang magkaroon ka ng sariling tahanan. Si Naomi bilang isang ina sa pananampalataya kay Ruth ay naistiyakin ang kinabukasan ng kanyang manugang bilang byuda ang paghahanap ng kaligayahan at katiyakan para kay Ruth ay responsibilidad na kanyang inako. Bilang mga Kristiyano naman at magulang, mahalaga ang pagsasalang-alang natin sa kapakanan ng iba, lalo na sa mga nangangailangan ng gabay, tulad ng ating mga anak mahalaga na ating makita ang ating mga sarili na mga tagapayo sa mga kabataan at maging sa mga taong nangangailangan ng direksyon sa kanilang buhay. Katulad ni Naomi at Ruth. Sa aking pagmamasid ng na mga nangyayari sa ating panahon, hindi maaalis sa aking isipan pagkat aking nakikita na karamihan sa mga magulang ay tila hindi nabibigyan halaga ang malaking responsibilidad at pananagutan na nasa sa kanilang balikat ang tamang pagpapalaki sa kanilang mga anak. Kaya't hindi katakataka na maraming mga kabataan ay hindi nagmamature sa tamang gulang at marami ang naliligaw ng landas. Kaya ang tanong ko sa inyo, lalo na kung ikaw ay isang magulang. Ginagawa mo ba ang iyong responsibilidad sa iyong mga anak o pinapasa mo ito sa iba? Sa verse 2 naman, ganito ang ating mababasa. Natatandaan mong sinabi ko sa iyo noon na kamag-anak natin si Boas, mga manggagawa niya ang kasama mo sa bukid. Ngayon, makinig kang mabuti magpapagiik siya ng sebada mamayang gabi. Sa talatang ito, makikita natin na napakahalaga ng pag-aaral ng sitwasyon at pagkakataon sapagkat ipinakikita nito ang karunungan at paghahanda sa paggawa ng mga tamang desisyon. Sa ating buhay, ang tamang pagkilos ay madalas na naaayon sa tamang pag-unawa sa mga pangyayari at tamang oras ng pagkilos. Ito ay nagiging mahalaga sa pagpili sa mga tamang hakbang na magiging kapaki-pakinabang sa ating sarili at sa mga taong nasa paligid natin tulad ng ginawa ni Naomi. Sa talatang binanggit, si Naomi ay hindi lamang tumutok sa kanyang hangarin na tulungan si Ruth kundi ginamit niya ang kanyang karunungan upang magplano ng maingat. Alam niya kung saan at kailan pupunta si Boaz, kaya't binigyan niya si Ruth ng payo, batay sa tamang oras at sitwasyon. Ipinapakita nito na ang pagpapasya ng may kaalaman ay nagiging mas matagumpay. Isang paalaala sa atin, tayo ay dapat na maging maingat at mapagmasid sa mga oportunidad na binibigay ng Diyos. Katulad ni Naomi, dapat natin pag-aralan ang sitwasyon at ang mga tamang tao na maaaring makatulong sa atin. Mahari kasing ang ating karunungan na nagmula din naman sa Diyos ay ating magagamit upang ituro ang tamang direksyon sa iba. Ang ikalawang mahalagang punto sa ating teksto, verses 3 and 4, ang paghahanda ni Ruth. Verse 3, Kaya't maligo ka, magpabango ka at isuot mo ang pinakamaganda mong damit, pagkatapos pumunta ka sa giikan, ngunit huwag mong ipaalam na naroon ka hanggang sa makakain at makainom si Boas. Ipinagutos ni Naomi kay Ruth ang tamang paghahanda, hindi lamang pisikal na paghahanda kundi emosyonal at spiritual na kahandaan ang kailangan. Sa ating buhay, mahalaga ang tamang paghahanda sa anumang larangan na ating planong harapin. Kapag tayo ay may hinaharap na mga desisyon o hamon, kailangan natin maghanda hindi lamang mentally at physically, kundi spiritually din. Dapat tayong humarap ng may tamang puso at tamang layunin. Verse 4 Tingnan mo kung saan siya matutulog. Lumapit ka. Iangat mo ang takip ng kanyang paa. At mahiga ka sa may paanan niya. Sasabihin niya sa iyo ang nararapat mong gawin. Ang simpleng pagsunod ni Ruth sa plano ni Naomi ay nagpapakita ng kanyang pagtitiwala at pagpapakumbaba. Ipinapakita rin nito na may tamang paraan ng pakikipag-ugnayan nang may respeto at kainhinan on the part of Boaz nagtitiwala din si Naomi sa kanya that he will act honorably ang pagsunod sa utos ng Diyos o sa mga taong tinitingnan natin na may spiritual maturity ay hindi laging madali ngunit kailangan natin ng pagpapakumbaba at tiwala kapag sumunod tayo sa Diyos at sa payo ng kanyang mga lingkod na pinapangunahan ng kanyang Espiritu, kahit hindi natin nauunawaan ang lahat, makikita natin ang tamang direksyon. Hebrews chapter 13, verse 17 Sumunod kayo sa inyong mga namumuno at pasakop kayo sa kanila sapagkat sila'y nagbabantay para sa inyong mga kaluluwa bilang mga mananagot. Hayaang magawa nila ito ng may kagalakan at hindi may kalungkutan sapagkat hindi ito makabubuti para sa inyo. Ang ikatlong mahalagang punto sa ating teksto, verses 5 at 6. Ang pagsunod ni Ruth, verse 5. Sumagot si Ruth, gagawin ko pong lahat ang iyong sinabi. Nagpunta nga si Ruth sa Geikan upang isagawa ang lahat ng sinabi ng kanyang biyanan. Muli ipinakita ni Ruth ang kanyang buong pusong pagsunod kay Naomi. Ito'y isang halimbawa ng ganap na pagsunod at tiwala sa nakatatanda na may malalim na kaalaman sa kalooban ng Diyos at mas maraming karanasan sa buhay. Ang kanyang mga aksyon ay nagpapakita kung paano tayo dapat tumugon sa mga utos ng Diyos nang walang pag-aantala at may buong pagtitiwala. Ang ating pananampalataya ay hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Katulad ni Ruth, ipakita natin ang ating pagsunod sa Diyos, hindi lamang sa pamamagitan ng ating pananalita, kundi sa ating mga kilos. Luke chapter 5 verse 5 and 6. Sumagot si Simon, Guru, magdamag po kaming napagod at wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi niyo, ihuhulog ko ang mga lambat. Pagkagawa nila nito, nakahuli sila ng napakaraming isda. Kaya't halos magkandasira ang kanilang mga lambat. Ang pagsunod ni Pedro sa utos ni Jesus, kahit pagod na at tila walang saysay, ang paghuhulog ng lambat muli ay nagresulta ng kamanghamanghang himala. Katulad nito, ang pagsunod ni Ruth sa payo ni Naomi ay nagpapakita ng kanyang tiwala sa Diyos. Nagbunga rin ang pagpapala. Ipinakikita ng talatang ito ang kapangyarihan ng pagtitiwala at pagsunod sa Diyos, kahit hindi natin nauunawaan ang lahat ang ikaapat na mahalagang punto sa ating teksto. Verses 7 to 9 Ang kilos ni Ruth at tugon ni Boaz. Verse 7 Masaya si Boaz matapos kumain at uminom. Maya-maya inahiga siya at natulog sa tabi ng bundo ng sebada. Marahang lumapit si Ruth. Inangat ang takip ng paa ni Boaz at nahiga sa paanan nito. Muli ipinakita ni Ruth ang kanyang kababaang loob at respeto. Sinunod niya ang plano ni Naomi ng tahimik at may pagpapakitang respeto kay Boaz. Kapag tayo ay humaharap sa mga sitwasyon ng buhay, ang pagiging mapagkumbaba at mahinahon ay mahalaga. Hindi tayo dapat magmadali o maging agresibo dapat nating hintayin ang tamang oras ng Diyos sa ating mga aksyon. Kapag pinangunahan natin ang Panginoon, tiyak, palpak ang ating desisyon. Verse 8 Nang maghahating gabi, nagising si Boaz. Nagulat siya nang makitang may babaeng nakahiga sa paanan niya. Ang pagsunod ni Ruth ay hindi lamang nagdala ng reaksyon mula kay Boaz kundi ito rin ay nagsilbing pintuan para sa isang mas malalim na ugnayan at pagkakataon na isagawa ang plano ng Diyos sa kanilang buhay. Ang aksyon ni Ruth na may kasamang tapang at pagpapakumbaba ay naging simula ng isang pagbabago na maghahatid ng pagpapala hindi lamang sa kanya kundi sa kanilang buong angkan. Nakasisiguro tayo ng ating pagsunod sa mga plano ng Diyos ay nagbubukas ng mga pinto ng pagkakataon na hindi natin inaasahan. Verse 9. Sino ka? Tanong niya. Si Ruth po ang inyong lingkod, sagot ng babae. Isa kayong kamag-anak na malapit, kaya dapat ninyo akong kalingain at pakasalan. Ang pagsasalita ni Ruth ay nagpapakita ng kanyang katapatan at pagtitiwala kay Boaz bilang isang tagapagligtas o yung tinatawag nating Kingsman Redeemer ng kanilang pamilya. Ipinakita rin niya ang kanyang pag-asa ay nasa sa kabutihan ni Boaz. Sinasabi sa Philippians chapter 4 verse 19 ng ganito. At ang aking Diyos ay magbibigay ng lahat ng iyong pangangailangan ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Ang talatang ito ay nagpapaalala ng Diyos ang siyang nagpuprovide ng ating mga pangangailangan maging pisikal, emosyonal o spiritual man. Minsan, ginagamit niya ang mga tao sa ating buhay upang tugunan ang ating mga pangailangan sa tamang oras, gaya ng ginawa niya kay Ruth sa pamamagitan ni Boaz. Ang ikalimang bagay na mahalagang punto sa ating teksto ay makikita naman natin sa verses 10 to 11. Ang papuri ni Boaz kay Ruth. Verse 10. Sumagot si Boaz, Pagpalaing ka ni Yahweh, Higit na kagandahang loob sa aming angkan ang ginawa mong ito kaysa ginawa mo sa iyong biyanan. Hindi ka naghanap ng isang lalaking bata pa na maaaring mayaman o mahirap. Malinaw sa talatang ito na pinuri ni si Ruth dahil sa kanyang katapatan, sa kanyang pakay at pinakitang kagandahang loob. Dito makikita natin na, hindi naghahanap si Ruth ng pansariling kapakinabangan. Dahil bukod sa maganda ang pag-uugali ni Ruth, ay may angkin din siyang physical na kagandahan. At dahil sa mga katangiang ito, ay kayang-kaya niya na makahanap din ng bata-bata ang edad na tulad niya at mayaman din tulad ni Boaz. Ngunit di niya ginawa iyon kundi sumunod siya sa tamang paraan. At ang tamang paraan ay ang pagsunod niya sa kautusan ng Diyos. Verse 11 Ipanatag mo ang iyong loob, nalalaman ng buong bayan na isa kang mabuting babae. Gagawin ko ang lahat ng sinasabi mo. Ang reputasyon ni Ruth ay mahalaga. Ang kabutihan niya ay alam ng buong bayan kaya't naging madali kay Boaz bilang malapit na kamag-anak na sundin ang kanyang hinihiling na siya ay kanyang maging asawa. Bilang mga tagasunod ni Kristo, mga kapatid, ang pag-iingat sa ating reputasyon ay mahalagang bahagi ng ating patotoo bilang mga Kristiyano. Ang ating kabutihan at integridad ay nagiging buhay na patotoo ng ating pananampalataya kapag ipinapakita natin ang honesty, humility at consistency sa ating pamumuhay ito ay nagiging paraan upang makita ng ibang tao ang pagkilos ng Diyos sa atin ang pagkakaroon ng mabuting reputasyon ay nagbibigay daan upang pagkalooban tayo ng pabor at tiwala hindi lamang mula sa tao, lalong-lalo na mula sa Diyos, na nagbibigay sa atin ng mas maraming pagkakataon upang maglingkod at magpakalat ng kanyang liwanag. Ito ang mababasa natin sa Kawikaan, chapter 31, verse 10. Mahirap makakita ng mabuting asawa. Higit sa mamahaling alas ang kanyang halaga. Hindi natin maitatanggi na inilalarawan ng talatang ito si Ruth. Pagkat siya ay isang babae na marangal sa mata ng Diyos at sa mata ng mga tao. Ang pang-anim na mahalagang punto sa ating teksto ay mababasa naman natin sa mga talatang labing dalawa hanggang labing tatlo. Ang pangako ni Boaz, verse 12. Totoo ngang ako'y malapit ninyong kamag-anak at may tungkulin sa inyo. Ngunit may isang mas malapit na kamag-anak kaysa sa akin. Ipinakita ni Boaz ang kanyang integridad sa pagsunod sa batas ng Israel. Bagamat nais niyang tumulong, kinilala niya na may isa pang kamag-anak na mas malapit na may karapatang tumubos, tumulong o maging asawa ni Ruth. Sa Matthew 5 verse 17, ganito ang mababasa natin. Huwag din yung akalain na ako upang ipawalang bisa ang katusan at ang mga propeta. Naparito ako hindi upang ipawalang bisa ang mga iyon, kundi upang tuparin. Sa sinabing ito ng Panginoong Yesus, ipinapakita sa atin ng mismong mga pananilita ni Yesus ang kahalagahan ng pagtupad ng lubusan sa mga kautusan ng Diyos. Kaya't si Boas ay ating makikita na kanya din namang pinahahalagahan na masunod ang mga tagubili ng Diyos na sinalita ng mga propeta. Sa buhay, lalo na tayo ay mga mananampalatayang kristyano, kailangan natin maging tapat sa mga tagubili ng Diyos. At mahalagang ipinaiiral natin ang isang makatarungan na pamumuhay. Minsan, kahit gusto nating tumulong o kumilos agad, kailangan natin igalang ang mga tamang proseso at batas na umiiral. Sa ating panahon, karamihan sa mga tao ay hindi na pinapahalagahan ng tamang proseso at paggawa ng mga bagay-bagay na naaayon sa batas ng pamahalaan. Ang mahalaga na laman ngayon ay mapangyari ang nais nila kahit sa papaanong paraan. At sad to say na madaming mga Christians ang may ganitong patakara na rin sa buhay. Verse 13 Dito ka muna hanggang madaling araw. Bukas ng umaga, aalamin natin kung papakasalan ka ng lalaking sinasabi ko. Kung hindi, ipinapangako ko kay Yahweh ang buhay na Diyos. Nagagampanan ko ang tungkulin ito. Matulog ka na muna ngayon. Samantala sa talatang ito naman, ay ipinapakita ni Boaz ang kanyang determinasyon at kabutihan. Bagamat sinusunod at nagpapasakop siya sa batas, siya rin ay handang kumilos kung ang ibang kamag-anak ay hindi tutugon Katulad ni Boas mga kapatid, may mga pagkakataon na dapat tayong maging handa na umaksyon kung kinakailangan. Ngunit daging kailangan pairalin ang pagiging mahinahon at sumusunod sa tamang proseso. Bantayan natin ang pangkaraniwang pag-uugali nating mga Pilipino, ang padaos-daos sa pagdedesisyon dulot ng pagiging emosyonal. Mahalagang pag-isipan at ipanalangin ang mga bagay-bagay na dinadala ng pagkakataon sa harapan ng ating mga buhay. Ang ikapito na mahalagang punto sa ating teksto ay mababasa natin sa verses 14 at 15. Ang kabutihan ni Boaz kay Ruth. Verse 14. Kaya tatulog si Ruth sa may paanan ni Boaz hanggang sa mag-umaga. Ngunit bumangon siya bago sumikat ang araw, sapagkat sinabi ni Boaz na walang dapat makaalam na nagpunta siya sa giikan. Malinaw na sinasabi sa talatang ito na pinahalagahan ni Boaz ang dignidad at reputasyon ni Ruth. Oo, Hinayaan ni Boas na doon na lamang matulog si Ruth sa giikan na kasama niya, ngunit pinatulog niya ito sa kanyang paanan. Upang hindi magkaroon ng usap-usapan ang mga manggagawa, pinayuhan ni Boas si Ruth na bago pa man sumikat ang araw, ay umalis na siya upang walang makakita sa kanya. Ilang mahalagang aplikasyon ang ating makikita sa pangyayaring ito. Una, sa ating pakikitungo sa iba, lalo na sa ating mga kapwa mananampalataya. Mahalaga ang pangangalaga sa reputasyon ng isa't isa. Ang pagiging sensitibo at maingat sa ating aksyon ay nagpapakita ng respeto at pag-ibig sa kapwa. Ikalawa, huwag tularan ang nakararaming mga taong ngayon sa ating panahon na tinatawag nating mga oportunista. Bantayan natin ang ating mga sarili sa tuksong ito. Samantala sa verse 15, ganito ang mababasa natin. Nang paalis na si Ruth, sinabi ni Boaz, Iladlad mo ang iyong balabal. At ito nilagyan ni Boaz ng kalahating kabang sebada. Ipinasan niya ito kay Ruth at tuluyan na itong umuwi. Bilang tanda ng kabutihan at pag-aalaga, binigyan ni Boaz si Ruth ng maraming butil upang hindi siya umuwing walang dala. Ipinapakita nito ang kanyang malasakit at buong pusong pagtulong. Ang gawain ito ay sumasalamin sa saganang probisyon ng Diyos para sa mga nagtitiwala sa Kanya. Sabi nga ng salita ng Panginoon sa sulat ni Apostol Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos, chapter 4, verse 19, ang ganito, At buhat sa hindi mauubos na kayamanan ng Diyos, ibibigay niya ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Napakagandang pangako ng ating Panginoong Jesus sa lahat na sa Kanya'y nagtitiwala. Ang ikawalo na mahalagang punto sa ating teksto ay mababasa natin sa verses 16 to 18. Ang pag-uwi ni Ruth at payo ni Naomi. Nang makita siya ng kanyang bienan ay tinanong siya nito, Kumusta ang lakad mo anak? At sinabi ni Ruth ang buong pangyayari. Nang makabalik na si Ruth ay tapat niyang ibinahagi ang lahat na mga pangyayaring naganap kay Naomi. Sa talatang ito, maliwanag na ipinapakita nito ang kanilang malapit na relasyon at pagtitiwala sa isa't isa. Isang ehemplo na napakagandang makita sa relasyon ng isang mag-ina. Sa aking pagbubulay-bulay ng talata, ako'y napangiti ng kaunti dahil nakita ko na very excited si Naomi na agad na malaman ang mga nangyari sa kanyang payo kay Ruth. Ito ang pangkaraniwang nakikita kong reaksyon ng isang ina na may napipisil na lalaki para mapangasawa ng kanyang anak na babae. Makikita natin sa talata na mahalaga ang pakikipag-ugnayan at komunikasyon sa mga taong pinagkakatiwalaan natin, lalo na sa mga taong we consider as our spiritual advisor. Gayun din naman, dapat alagaan ng mga ina ang pagkakaroon ng bukas at may ganap na pagtitiwalang relasyon sa isa't isa upang maiwasan ang tinatawag nating communication gap na nagtutulak sa mga kabataan na maging mapaglihim sa kanilang mga magulang. Sabi nga sa Psalms chapter 37 verse 5 ang ganito, Ibigay mo sa Panginoon ang iyong mga plano at magtiwala ka sa Kanya. Tutuparin niya ang iyong mga hangarin. Si Naomi bilang tagapayo ni Ruth ay nagtiwala na plano niya ay nakaayon sa kalooban ng Diyos. Si Ruth naman sa kabilang banda ay nagpakita ng ganap na pagtitiwala sa mga payo ni Naomi at sumunod ng may kababaang loob ipinakikita ang kanyang lubos na pagtitiwala din sa Diyos. Verse 17 Binigyan pa niya ako ng sebada, sapagkat hindi raw po ako dapat umuwing walang dalat, tugon pa niya. Ang pagkilos ni Boaz ay hindi lamang para kay Ruth, kundi para rin sa kabutihan ni Naomi. Ipinapakita nito ang kanyang malasakit, hindi lamang sa iisang tao, kundi sa buong pamilya sa ating pagtulong, mahalaga na iniisip natin ang kabuang kalagayan ng taong tinutulungan natin. Lagi natin tandaan na ang pagkilos natin para sa isa ay nakakaapekto sa buong pamilya o maging sa isang maliit na komunidad. Naaalala niyo marahil ang kwento sa bagong tipan na ating masusumpungan sa Matthew Chapter 8 verse 5 to 13. Sinasabi sa mga talata na may isang Romanong senturyon ang lumapit kay Jesus upang humingi ng tulong para sa kanyang may sakit na alipin. Bagaman isa lamang alipin ang kanyang hinihingi ng kagalingan, ipinakita ni Jesus ang kanyang malasakit, hindi lamang sa alipin, kundi pati na rin sa senturyon at sa kanyang buong sambahayan. Ang pagkilos ni Jesus ay nagpapakita na ang pagtulong sa isa ay may malalim na epekto sa buong pamilya o komunidad. Tulad ng ginawa ni Boaz para kay Ruth at Naomi, ang pagpapagaling ni Jesus sa alipin ay hindi lamang nakatulong sa isang tao. Ito ay nagdulot ng pagpapala at kapayapaan sa buong sambahaya ng senturyon. Makikita rito na kapag tayo ay tumutulong, maaaring ang pagtulong natin sa isang tao ay magdudulot ng kaginhawan sa mas malaking grupo ng mga tao. Verse 18. Sinabi ni Naomi, "Maghintay ka, anak, hanggang sa malaman mo kung ano ang kalalabasan ng bagay na ito. Hindi titigil si Boaz hangga't hindi niya naaayos ang lahat." Dito malinaw ang sinasabi ng talata. Ipinakita ni Naomi ang kanyang karunungan at pagtitiwala sa proseso na pawang naaayon sa salita ng Diyos. At batid ni Naomi na ang tamang lalaki na maaaring maging kinsman redeemer o tagapagtubos na malapit na kamag-anak ay walang iba kundi si Boaz. At batid din niya na si Boaz ay may isang salita at hindi titigil hanggang matapos ang isyo na kanilang kinahaharap. Ang aral na dapat nating yakapin sa ating buhay, kailangan natin matutong maghintay sa tamang oras ng Diyos. Kapag ginawa natin ang lahat ng ating bahagi, dapat tayong magtiwala na kikilos ang Diyos ayon sa Kanyang Kalooban at ibibigay ang tamang resulta sa tamang oras. Awit chapter 37 verse 7 Sa harap ni Yahweh ay pumanatag ka, maging matyagang maghintay sa kanya. Sa ating pagtatapos, ang kwento ni Ruth, Naomi at Boaz ay isang magandang halimbawa ng pagsunod, pananampalataya at pagkilos sa tamang panahon. Sa bawat hakbang ng buhay, mahalagang magtiwala tayo sa plano ng Diyos, maging mapagkumbaba at umaksyon ng may kasamang pananampalataya. Ang aking hamon sa inyong lahat sa umagang ito. Handa ba kayong sumunod at maghintay sa tamang plano ng Diyos sa inyong buhay? Katulad ni Ruth at Naomi, magtiwala tayo sa kabutihan at karunungan ng Diyos sa bawat takbang na atin tatahakin naway masumpungan natin ang pabor at gabay ng Diyos habang tayo'y nananatiling tapat sa kanya Ito muli ang inyong lingkod at tagapagturo Brother Ed hanggang sa ating susunod na pag-aaral ng salita ng Diyos God bless us all